May mga paulit-ulit na batikos kay BBM tungkol sa mga pagkakamali ng kanyang mga magulang. Sa tingin niyo ba, nagtatakban ba ni BBM ang mga kasalanan ng kanyang ama at ina? Kabsat, lahat ng mga namumuno at mga naging pangulo ng bayan, ng lipunan, ng kumpanya o kahit ng mga anong organisasyon, lahat niyan may nagagawang pagkakamali at may mga pagkukulang. Yung iba maaring sinasadya, yung iba maaring hindi sinasadya. Pangalawa, para hatulan natin si BBM dahil sa mga paratang sa kanyang mga magulang, hindi rin makatarungan yon. Kasi kahit naman tayo, kung tayo yuhusgahan ng lipunan dahil sa mga naging kasalanan o mga paratang sa ating mga magulang, hindi rin naman tayo siguro matutuwa at hindi rin siguro patas yun para sa atin. Pangatlo, huwag nating kalimutan na meron nakasaad sa Biblia, honor thy father and thy mother. Kinakailangan respetuhin natin ang ating mga magulang. May nagawa man silang mali o tama o maganda o hindi, hayaan na natin ang mga hukuman na naglilitis ng mga kasong yon at mga paratang na yon na siyang magdesisyon at siyang humusga. Huwag natin idiin ang ating kapwa at huwag natin ipagduldulan sa ating mga kapwa ang mga naging kasalanan o mga paratang sa kanilang mga magulang. Salamat, Sir Michael. So, Sir Morgan, ano po sa palagay niyo? Ngayon, para mabusisi natin ang katanungang ito, dapat tignan muna natin ang kasaysayan ni Bongbong Marcos. Nung una naging presidente ang kanyang ama, noong 1965, siya ay 7 anyos pa lamang. Isa siyang musmus na bata at batang-bata pa na walang kaalam-alam sa gobyerno o politika nung naging pangulo ang kanyang ama. Siya ay nag-aral sa ibang bansa at pag-uwi niya, ang dami na nangyari dito sa Pilipinas na hindi naman niya alam o siya ay hindi involved sa mga national government na mga operations, no? So, kahit nasabihin natin na pagbalik niya pagkatapos ng kolehiyo, siya isang adult na, tignan natin ano-ano ba yung mga naging katungkulan niya pagkatapos siya ay bumalik dito sa Pilipinas nung nakagraduate na siya sa universidad. Siya ay naging vice governor ng Ilocos Norte at nagtapos siya bilang gobernador ng Ilocos Norte. Doon pa lang, makikita mo paano siya naging involved sa mga galawan ng national government. Kaya paano niya rin masasabi na pinagtatakpan niya ang kanyang mga magulang kung hindi rin naman siya involved sa national government noong panahon na yun? So anong pagtatakpan mo kung wala ka rin namang involvement o kaalaman sa mga nangyayari sa kasaysayan nung ikay bata pa lang at nag-aral ka sa ibang bansa? Tapos nung pag-uwi mo, ang naging unang destinasyon mo sa probinsya, hindi sa nasyonal na gobyerno. Kaya dun pa lang makikita mo na paano masabi pinagtatakpan ng tao ang isang bagay na wala naman talaga siyang kinalaman o kaalaman. Yun ang sa aking kasagutan sa mga nagsasabi na pinagtatakpan daw niya ang kanyang magulang. Hindi niya pinagtatakpan kasi hindi nga siya involved at wala siyang kinalaman sa mga galawan ng national government noong mga panahong yun.